bahay na. Hindi na nakuha. Lalo talaga yung mga ano. Yan. Protein yung mga. Huwag kang nagkakasaki. Galit ka.
mo, Ricky. Dapat yan, mag-charges muna. Dapat na yung pagkakampak niyan. Yan ang sabi niya. Tulog. Wala ko tapo rin eh. Parang rin eh. Kaya ito tumigil lang. Habis pa sa Victoria Mall na yan, ha?
Ha? Hoy! Aso sa salon, nalali ba ka? Ha? Aso sa salon, nalali ba ka?
bata mo, ano po sa ay, wag yung po galing yung usaw-usaw. Asa ko ang pagpunti sa usaw. Bagay siya pa rin. Puntat sana, bagay mapiro ay, no, mapiro kita-kita, ha? At,
Ayaw ko sinama ng phone niya. Wala na gamit ka rin. Tawag daw siya kapag
nakarating mo. Pero ako sa kailangan na. Sabi na eh. Dapat tulong mo ito. Sabi na yung buwan.
ba ng Torek? Yun ang kumikit. Sa Torek. Ayan ha, kumakain na. Hindi na nakuha eh. Crossing? Kailangan lang talaga yung kapit mo na yan, o. Yan. Crossing yung magis mo. Huwag kang kasagat sa akin. Galit ka.
tampak niyan. Yan ang sabi ni Jay. Tulog. Kaya uli ako nung okay. Kita yung kali ko. Yun na po rin eh. Parang rin eh. Wala po. Start yan. Sabi pa, Victoria po na yan ha. Wala ko naman eh.
pangarap ko. Pagkailangan natin, ang lalaki-laki sa